Flat. Good afternoon, Joel Rivera, Boy Kulit ng Wild West Enduro Team. Actually, in behalf ng Wild West Enduro Team, gusto namin magpasalamat sa lahat ng mga riders na nag-join sa aming pa-race. Maraming salamat, kundi dahil sa inyo hindi magiging successful yung aming race. Hope na enjoy kayo at sana sa susunod na race namin sasama at bibisita pa kayo ulit dito sa aming mga tracks namin. Thank you. More power. At pinaka-importante, huwag po kayong kalimutan na mag-subscribe sa Kabike Gang. Yes, more power. At syempre yung channel namin, pasilip naman at subscribe naman sa River Bros. Thank you, sir. Next rider. Yun o, HT. No? XT?
Pinipalapan lahat tayo. Bike! Tatagay dyan dyan naging English. Alam na may tao. Wait! Bike! Dapat na dami dito na. Ready Baba, oh. Bike. Sanay na dyan na nipitalan na pa eh. Ingat. Dahan-dahan lang. Pag hindi kaya open break na. Bike! May katanglaran na. Dito! Una pa tayo ba natin na eh? Hindi talaga, mapapanito eh. Ay, babae natin, kakasi din eh, puro wakta kanan. Hindi natalikan ka na di ka. Sinukan, nandiyan eh. Hindi na kawait na eh. Hindi nga ako pagawain. Tani, warting ko na. Kakabil dyan. Ay, shit. Oh shit, Flat. Flat na. Sampai nga narugitan niyo ba doon ng apuraw ni? Butang dama. Habol! Habol! Yun! Oh! Live tayo. Ito naman discover naman law. Yan! Yan! Tama na. Yun! Gandi kayo, Jane.
man niya, bagyo. Quality ata, quality. Go! Yan! At ito makapadanag ni kayo. Nandito tayo sa stage. Ayan. Kung nakita nyo, doon yung stage 3. May tao na din. So katatapos lang natin sa stage 1 manood. Dito naman tayo sa stage 2. Let's go, let's go. Diyan! Anong number yan? Bike! Nice! I'm ready! Let's go! Nice paeng! Pampay lang na short. Boxer. Ganun lang, no? Tapos konti. Wag na yun doon. Magka-team. O, 19 below na, no? Grabe bro, maglayo. Nice yun! Uy. Jason ba yun? Oo. Bagal. Nice, Isaac! Yan, may speed. Nice. Speed pa lang. Ayos. Hill Roads yun?
Bigyan mo. Trip ka tayo. Babawan natin yung vlog return sa race na ito. Subscribe na rin sa Ano niya? 14, 12, 16, 20, 24. Kaya nagsak ko. Nanalo ng 1 year supply. Black Mamba. Yeah.